Now mga guys, this is Ender Pro version 2 unboxing from Lazada. Ay, hindi pala. Saan nga ito? Lazada? Yes, Lazada. Thank you, Lazada, for your delivery. And let's open it. Version 2 Ender Pro. Nakahihintay ng lahat. Our new Ender-Pro 3D printer. So hindi pa siya naka-assemble. Assemble pa natin. Ayan. So bagong-bago. So ito po yung manual niya. At ang yung warranty card. So, pagkala natin dyan. Okay. So, kanyang stand. Bago talaga guys. So, lagay natin sa mesa para ma-set up natin ng mabuti. Okay. So, medyo ingat tayo sa mga parts kasi medyo sensitive itong mga parts niya, lalo na kapag mga electronics. Yan. So, ito po yung extruder niya. Heater and extruder ng filament. So, nakakabit na. Maayos naman ang version 2. So, papakita po natin muna yung anong pinagkaiba ng version 1. So, guys, ito yung version 1, Ender Pro. So, ito yung kanyang extruder. So, tingnan muna natin kung anong yung pinagkaiba niya sa ating version 2. Okay. So, sa bed mga guys, parehong-pareho yung bed nila. At ang sukat, mga 12 inches. Saka yung mga stepper motors nila, parehas din. Ang pinagkaiba lang, ang kanyang power supply. At yung motherboard niya o controller kasi lahat nandito na sa ilalim. Pati yung supply. No? Compare sa Ender Pro na sa ibabaw. Okay. Ito yung Ayan. Yun. Ito yung feeder niya. Step motor feeder ng filament. Ito yung feeder ng filament na stepper motor. At ito yung ang may ang may code. Ito yung Z-axis motor niya. So, ito po yung kanyang monitor. Ang pinakaiba, medyo na siya. Medyo high-tech na siya. Kumaga, high resolution na ang kanyang screen. Yun yung pinakaiba ng version 2. Ito pala yung Z-axis, magkamali ako. Ito pala yun. Ito yung
y-axis. X-axis. Ito yung y-axis. Then, so, may filament siya, extra. At may mga, ano siya, ito yung mga limit switch niya na ikakabit pa natin. At, ano ba to? Bago to ah. Bago to ah. Ayan, ganun po. Natayan muna natin dyan. At kanyang stands. At ang kanyang lead screw sa Z-axis. So, lagayan natin dyan. Okay. So, ang kasama pa dito is yung meron siyang maliit na putty knife. Pero ginagamit ito pang sudsod sa bed. Ganon. Then, yung tools niya. At yung roller guide. So kung titingnan natin, almost the same yung version 2 ng version 1. Pero ang pinakaiba lang is yung kanyang supply dito na sa ilalim. Isa na lang sila ng kanyang board controller. At yung kanyang extruder, bagong yung design. At saka yung kanyang screen. Siguro touchscreen ito eh. Kasi may nakabalot. May protector pa siya, touchscreen ata to. So, ganun. So, assemble natin guys yung ating 3D printer. Ender-3 Pro version 2. So, buksan muna natin yung kanyang manual para kita natin ang procedure niya. First natin ikabit is yung Z-axis na profile at ang kanyang limit switch at ang kanyang screw is M545. So, ganito yung labas niya. So, ito na yung kanyang screw 545 at ang kanyang axis. Z-axis limit switch. So, done. Install na po yung Z-axis limit switch at ang kanyang Z profile. Next is yung Z-axis motor kit and T-type screw. So, ganyan po. So, ito po yung screw niya. At ang kanyang T-type screw.
Kapitan natin mabuti. Yan. Yan. So, pwede nating tanggalin ito. Step 3, yung pneumatic joint, XC access kit, and synchronous belt. So, we need yung dalawang, yung ang may feeder at yung ito siya. So, kanyang slider profile, kanyang bolts, kanyang joints, hexagon flat round head spring washer, combination screw, kanyang belt, at ang gagamitin natin na yung open end wrench. So let's go. So ito na yung kakailanganan natin for step 3. So ito na yung mga ka-3D yung ating step number 3. So nakabit na natin yung belt ng kanyang slider. Ito siya. Next is step 4, installation of nozzle kit Z-axis passive block. So lagay natin ang second slider niya. So we need yung kit, nozzle kit, kanyang passive. Ay, wait lang. X-axis passive block, and yung screw na M4 by 16. So lagay na natin yung slider. Ayan. Next is ang kanyang belt. So, dapat pasok natin dito. Sa ilalim. Then, yan po. Dapat may fit po siya. So, next ang kanyang slider. So, finish na po yung step 4 natin. Next, step 5. So, tensioner po yung install natin. Ito po siya. Ito po siya. So, we need M4 by 16, isang piraso, at hexagon socket. M4 by 14, isang piraso din. So, bago natin kabit, tanggalin muna natin. Ito na po siya. Finish na yung step 5 natin. Next is step 6. Install na po natin siya sa X-axis moving kit. Yan po. So, ito po yung problema sa pag-install dito. Medyo may misalignment pa tayo. See? So, wag nating pilitin. So, ang gagawin natin, luwagan muna natin yung kanyang slider profile sa ilalim. Ayun na po. Pumasok siya kasi yung isang slider niluwagan natin. So, dapat medyo hindi siya maigpit. Yan. Nakabit din. Medyo mahirap yung pag-align ng Z niya. Kasi may isa lang yung Z screw niya eh. Okay naman.
Step 7, pag-install ng kanyang monitor. Medyo madali na to. At ang kanyang top profile at ng kanyang lalagyan ng filament. So, medyo 90% na po yung assembly natin. Wires na lang. Ito po yung X. Limit switch pala yon ng X. Ito yung para sa motor niya. Itong last, ito ay para sa extruder. Ito yung para sa extruder. So, finish na po yung ating Ender-3 3D printer version 2. Tadan! So, lagyan po natin ng sample filament at panda rin natin. Ito po pala yung limit switch ng Z-axis. Nakalimutan mga ka-3D. Okay. So, ang advantage pala nito ng version 2 is glass na yung bed niya. Printing na po. Please like and share and thumbs up. Subscribe. Thank you very much guys for unboxing and assembly of 3D Pro Ender 3D Pro. Thank you.